Yo guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. At dahil malapit na ang Pasko, may pamaskong handog sa atin ang ating sponsor, ang VIP-SCDKey. Una, may bagong sale na naman sila para sa Christmas. At pangalawa, binigyan nila ako ng 3 Windows 10 Pro OEM keys para ipamigay sa inyo. Sa mga hindi pa nakakaalam, sa kanila ako kumukuha ng license key ng Windows 10 at Microsoft Office. Sa kanila din ako bumibili kapag may mga nagpapabuild sa akin ng PC dahil syempre hindi naman pwedeng sa hardware lang nakalaan yung budget natin kapag bumubuo tayo ng computer. Kailangan may budget din tayo para sa operating system since hindi naman gagana yung computer natin kung walang OS. At kung bibili tayo sa mga computer stores, usually nasa 7,000 to 9,000 pesos. Pagkakatanda ko pa nga kapag sa mga malls, umaabot tayo ng hanggang 12,000. At sobrang laki nun. Isipin nyo, 7,000 to 12,000 pesos, makakabili na tayo ng processor ng computer natin. Pero dito sa SCDKey, makakabili tayo ng Windows 10 Pro OEM keys for less than 1,000 pesos at dahil binigyan nila tayo ng 18% discount code, makukuha na lang natin yan for less than 750. Sa mga nakapanood na ng previous videos ko about SCDKey, pwede na kayong mag-skip papunta sa announcement ng giveaway, pero para sa mga hindi pa, ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano tayo makakatipid sa pagbili ng operating system. So una, pupunta muna tayo sa Christmas sale page ng VIP-SCDKey. Mag-iiwan na lang ako ng link dyan sa description para mahanap nyo kaagad. Makikita kaagad natin dito yung mga nakasale ngayon. Usually Windows 10 at Microsoft Office yan. Click natin itong Windows 10 Pro na worth $17.69. At mapupunta tayo sa product page nila. Click natin yung Buy Now. At dito kakailanganin nating mag-login or gumawa ng account. Pwede rin natin gamitin yung Facebook at Google accounts natin. At ang ginagamit ko dito ay yung Facebook account ko. So click lang natin yan. After nun, click ulit natin yung Buy Now. At mapupunta naman tayo sa order confirmation page. Dito makikita natin yung total amount ng order natin which is $17.69. Pero kapag ginamit natin yung code na SKHV, makakakuha tayo ng 18% discount kaya magiging $14.51 na lang yung total amount. Click na natin yung Submit. At dito pipili naman tayo ng payment option. PayPal ang lagi kong ginagamit dito para wala na ring additional fees. Click natin yung Pay Now. At kung makikita nyo, converted na sa peso yung babayaran natin na nasa 728 pesos lang. Pero this time, hindi Windows 10 ang bibili natin. Microsoft Office 2016 kasi ang binigay sa atin ng SCDKey. So ika-cancel ko muna to ngayon at isa-search ko muna yung Microsoft Office 2016 sa homepage nila. Kung bibili kayo, Office 2019 na dahil hindi naman nagkakalayo yung presyo, pero para lang dito sa sample video, 2016 ang bibili natin. Same process lang din naman sa ginawa natin kanina. At para sa mga nagtatanong, paano kung wala akong PayPal account? Well, sobrang dali lang naman gumawa ng PayPal account. At kapag nakagawa na kayo, pwede nyong ilink doon yung mga bank accounts nyo para doon na lang mababawas yung mga babayaran nyo gamit ang PayPal. Sa pagkakaalam ko, pwede rin nating ilink yung GCash account natin sa PayPal. Hindi ko palang nasusubukan pero may mga tutorials din sa YouTube kung paano gawin yan. So proceed na tayo sa payment. At pag nakapagbayad na tayo, mapupunta tayo sa order confirmation page at i-redirect tayo nito sa user center. Click lang natin yung View Keys, Get the Key, at makikita na natin yung product key na binili natin at pwede na natin gamitin yan. Okay, para naman sa giveaway, pipili tayo ng 3 winners ng Windows 10 Pro OEM keys at i-announce natin yan sa December 24. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe dito sa ating channel, i-like itong video, at i-comment nyo yung paborito nyong kulay. Wala na akong maisip. So guys, yun lang muna para sa ngayon. Maraming salamat sa VIP-SCDKey sa patuloy na pagsuporta dito sa ating channel. Advance Merry Christmas sa lahat. Good luck sa giveaway at next time ulit. Peace!